hindi lang dalangin at pagsama ng bayan mo. Viva po ang Jesus Nazareno. Sinilang na si Jesus Cristo, maghahari siya sa mundo. Ang santo niya sa sanay tumos, muli na manunuos. Viva po Jesus Nazareno, awit at papuri alay namin sa'yo. Hindi ng dalangin ang pagsamo ng bayan mo. Viva po ang Jesus Nazareno. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Mga minamahal na kapatid, ang ating Panginoon ay sumasa atin, tayo rin naman ay sumakanya. Makiisa tayo sa Kanya at upang lubos na makaisa siya, pagsisihan muna natin ang ating mga kasalanan. Sinugong tagapagpagaling sa mga nagsisisi, Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Dumating na tagapaganyayang mga makasalanan ay magsisi, Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Nakalukluk ka sa kanan ng Diyos Ama para ipamagitan kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kaawaan tayo na makapangyarihan Diyos. Patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, liwanagan mo ang aming kalooban sa sinag ng iyong kariktan upang matutuwa naming sambahin ang manunubos at mapakinabangan namin ang kanyang kaloob sapagkat siyang namamagitan at nabubuhay at nag-aaring kasama mo at ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Magsiupo po ang lahat. Pagbasa mula sa unang sulat ni Apostol San Juan. Minamahal kong mga kapatid, ito ang aral na narinig na ninyo sa simula pa. Mag-ibigan tayo. Huwag tayong tumulad kay Cain. Siya'y anak ng Diablo. Pinatay niya ang kanyang kapatid. Bakit? Sapagkat masama ang kanyang gawa, ngunit matutuwid ang gawa ng kanyang kapatid. Kaya, mga kapatid, huwag kayong magtaka kung kinapopootan kayo ng sanlibutan. Nalalaman nating lumipat na tayo sa buhay mula sa kamatayan, sapagkat iniibig natin ang mga kapatid. Ang hindi umiibig ay nananatili sa kamatayan. Mamamatay tao ang napopoot sa kanyang kapatid. At nalalaman ninyong ang buhay na walang hanggan ay wala sa mamamatay tao. Dito natin nakikilala ang tunay na pag-ibig. Inialay ni Kristo ang kanyang buhay dahil sa atin. Dapat din nating ialay ang ating buhay dahil sa mga kapatid. Kapag nakita ng sinumang may kaya sa kanya, sa buhay ang kanyang kapatid na nangangailangan at hindi niya ito tinulungan, paano niya masasabing siya'y umiibig sa Diyos?
Mga anak, huwag tayong umibig sa pamamagitan ng salita o wika lamang. Ipakita natin ang tunay na pag-ibig sa pamamagitan ng gawa. Dito natin makikilalang tayo'y nasa panig ng katotohanan at matatahimik ang ating budhi sa harapan ng Diyos sakali mang tayo'y usigin iyon. Sapagkat ang Diyos ay higit sa ating budhi at alam niya ang lahat ng bagay. Mga minamahal, kung hindi tayo inuusig ng ating budhi, panatag ang ating loob na makalalapit sa Diyos. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Purihin ng lahat ang Diyos, parangalan siyang malugod. Purihin ng lahat ang Diyos, parangalan siyang malugod. Umawit sa kagalakan ang lahat ng mga bansa. Panginooy papurihan, paglingkuran siyang kusa. Lumapit sa harap niya at umawit na may tuwa. Purihin ng lahat ang Diyos, parangalan siyang malugod. Ang Panginooy ating Diyos, ito'y dapat malaman. Tayo'y Kanya, Kanyang lahat, tayong lahat na nilalang. Lahat tayo'y bayan niya, kabilang sa Kanyang kawan. Purihin ng lahat ang Diyos, parangalan siyang malugod. Pumasok ka sa Kanyang templo na ang puso'y nagdiriwang. Umaawit nagpupuri sa loob ng dakong banal. Purihin ang ngalan niya at siya'y pasalamatan. Purihin ng lahat ang Diyos, parangalan siyang malugod. Mabuti ang Panginoon, pag-ibig niya'y walang hanggan. Siya'y Diyos na mabuti't laging tapat kailanman. Purihin ng lahat ang Diyos, parangalan siyang malugod. Magsitayo na po ang lahat. Banal na araw, sumikat, halina't sumambang lahat. Sana na huwag na liwanag. Sumain niyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Pagbasa sa mabuting balita ng ating Panginoong Hesukristo ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, minabuti ni Jesus na magpunta sa Galilea. Nakita niya si Felipe at sinabi rito, sumunod ka sa akin. Si Felipe ay taga Bethsaida, tulad ni Andres at Pedro. Hinanap ni Felipe si Nathanael at sinabi rito, natagpuan namin si Jesus na taga Nazaret, ang anak ni Jose.
Siya ang tinutukoy ni Moises sa kanyang sinulat na kautos sa kautusan at gayon din ang mga propeta. May nagmumula bang mabuti sa Nazaret? Tanong ni Nathaniel. Sumagot si Felipe, halika't tingnan mo. Nang malapit na si Nathaniel ay sinabi ni Jesus, masdan ninyo ang isang tunay na Israelita. Siya ay hindi magdaraya. Tinanong siya ni Nathaniel, paano ninyo ako nakilala? Sumagot si Jesus, bago ka patawagin ni Felipe, nakita nang ikaw ay nasa ilalim ng puno ng igos. Rabi, kayo po ang anak ng Diyos, kayong hari ng Israel, wika ni Nathaniel. Sinabi ni Jesus, nananampalataya ka ba dahil sa sinabi ko sa iyong nakita kita sa ilalim ng puno ng igos? Makakakita ka ng mga bagay na higit kaysa rito. At sinabi niya sa lahat, tandaan ninyo, makikita ninyong bukas ang langit at ang mga anghel ng Diyos ay manikmanaog sa kinaroroonan ng anak ng tao. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magsiupo po ang lahat. Mga minamahal na kapatid sa Poong Nazareno, magandang umaga po sa inyo lahat. Ang tema po ng ating translasyon sa taon na ito ay nais naming makita si Jesus. Ulitin nga ninyo. Ulitin natin. Nais nga ba ninyong makita siya? Amen? Ngayon, pare-pareho po tayo. Tuwing Biyernes po, pagdating ko rito, nagpupunta ako doon sa may gilid doon kung saan may labasan. At tumitingala ako, tinitingnan ko ang imahin ng Poong Jesus Nazareno. Nais kong makita si Jesus. Ganon din kayo, hindi po ba? Iba-ibang pinanggalingan ninyo? Iba-ibang mga panig, lupalop ng ating bansa. Nagpupunta kayo dito. Bakit? Nais ninyong makita si Jesus. Amen ba? Ngayon, sabi ni Jesus sa akin, baka ni, natutuwa naman ako dahil nais mo akong makita, tinitingnan mo ang imahin ko dito sa Quiapo at ikaw ay nagdedebosyon katulad ng ibang libo-libo na naparirito. Ngunit alam mo ba, Bakani? Sabi sa akin, yung imahin na yan, imahin kahoy. Hindi ako yan. Ang nakikita mo ay imahin ko at imahing kahoy. Nais mo ba akong makita sa mas magandang imahin ko? Tanong ko sa inyo, nais ba ninyong makita si Jesus sa mas magandang imahin niya? Gusto ba ninyo? Aba, mabuti naman. Sa makatuwid, kung gusto ninyo, huwag kayong tumitig sa harapan. Ang titigan ninyo, ang katabi ninyo. Tingnan nga ninyo. Baka sabihin nyo, hindi naman mukhang Nazareno yan. Mukhang demonyo. Ah,
Ngunit, wika ni Jesus, ang buhay na imahin ko ay ang tao. Lalo na yung taong nagdaraan sa hirap, yung mga may sakit, yung mga may pasanin, yung mga may problema, yung mga hirap sa buhay, yan ang aking mas tunay na imahin. Kung gusto ninyong makita si Jesus, wika ni Pope Francis, sino ang pupunta ninyo? Ang punta ninyo ay ang mga maralita, ang mga dukha, ang mga binabaliwala. Gusto ninyo siyang makita? Yan ang imahin niya. Natutuwa po ako kanina, nandito ako nung punta ko sa sacristy, may nakita akong imahin ng Poong Jesus Nazareno. Napakaganda po. At sabi ko doon sa aming sacristan mayor, sabi ko, saan nabibili ito? Ang ganda. Sabi sa akin, sa opisina po. Oh, ibili mo nga ako, kako. 2,500 po. Sabi sa akin. Tapos, sabi niya, may discount kayo. 2,000 na lang sa inyo. May tuwa-tuwa ako. Sabi ko, ikuha mo ako ng isa. Inuha ako ng isa. Tapos, si Father Jun Sescon, ang kura paro ko, lumabas. Dito nagdaan. Sinabi ng sacristan mayor, gusto dumarating yung in-order ko na imahin ng Poong Nazareno. Abay, nakita ni Father Jun, para saan yan? Para po kay Bishop. Sabi nung sacristan mayor, pinagbili ko po, may discount. 2,000. Sabi ni Father Jun Sescon, ilibre mo na. Naku, sabi ko, mas malaki ang discount ko kay Father Jun kaysa sa sacristan mayor. Discount ng obispo, 100%. Tuwa-tuwa po ako. Pero sa totoo lang, kung libre ang imay ng Poong Jesus Nazareno, libre din namang tumingin sa mukha ng kapwa niyo. Hindi po ba? Amen? Kaya, tingnan nga ninyo muli ang mukha ng kapwa ninyo. Pinagbabayad ba kayo? Hindi naman kayo pinagbabayad. Libre yan. Kung nais ninyong makita ang Poong Jesus Nazareno, titigan ang kapwa ninyo. Amen? At kung ipagnais naman ninyong makita ng kapwa ninyo, ang Poong Jesus Nazareno, ipakita ninyo si Jesus sa buhay ninyo. Maka-Diyos, maka-tao, yan ang Poong Jesus Nazareno. Ulitin natin, maka-Diyos, maka-tao, yan ang Poong Jesus Nazareno. Kanya, huwag lang ninyong naising makita si Jesus. Ipakita ninyo si Jesus Nazareno, maka-Diyos, maka-tao. Amen. Magsitayo na po ang lahat. Mga minamahal na kapatid, narinig na natin ang salita ng Diyos na ipinahayag sa atin.
Nakikita niya nga ating mga tapat na pagsisikap na mamuhay ng matuwid at muli nating hilingin ang kanyang tulong. Sabihin natin, Ama ni Jesus, dinggin mo ang aming panalangin. Ama na Jesus, dinggin mo ang aming panalangin. Ang simbahan naway walang takot na magpatuloy sa pangangaral sa mga tao upang magsisi sa kasalanan at manampalataya sa mabuting balita. Manalangin tayo. Ama na Jesus, dinggin mo ang aming panalangin. Anuman ang kanilang kalagayan sa buhay, naway higit pang maraming tao ang magpahayag ng kanilang pananampalataya sa Diyos. Manalangin tayo. Ama na Jesus, dinggin mo ang aming panalangin. Ang mga pamilya naway magsikap na gawin ang kanilang tahanan bilang mga lugar kung saan maririnig ng mga bata na tinatawag sila ng Diyos sa kanilang pangalan, manalangin tayo. Ama na Jesus, dinggin mo ang aming panalangin. Tayo naway manangan sa mga walang hanggang katotohanan ng mabuting balita ni Kristo at ng simbahan, manalangin tayo. Ama na Jesus, dinggin mo ang aming panalangin. Ang mga yumao naway makatagpo ng kapayapaan at kaligayahan sa kaharian ng Diyos, manalangin tayo. Ama na Jesus, dinggin mo ang aming panalangin. Ama, dinggin mo ang aming mga panalangin ng iyong bayan. Huwag mo nawang bigyang pansin ang aming mga makasalanang gawi, kundi pakita sa amin ang iyong habag. Hiniling namin ito sa pamagitan ni Kristo na aming Panginoon. Amen. Magsiupo po ang lahat. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang itong ating sakripisyo ay maging kalugod-lugod sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, tanggapin mo ng aming iniahay mga alay upang ang pag-ibig mo ng aming ipinagdiriwang ay siya namin ngayong mapagsalusaluan. Sa pamagitan ni Jesucristo na nabubuhay at nag-aharing kasama mo at ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sumayin niyo, Panginoon. At sumayin rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan.
Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamagitan ni Jesucristo naming Panginoon. Anak mong dinanay iba sa amin ay siyang pumawi sa dilim, kaya ngayon ikaw ang aming nababanaagan. Ang anak mong dinay iba sa iyo ay siyang isang salita mo, sa katauhan niya ang iyong sarili aming nakikita. Sa pamagitan niyang iyong pag-ibig ay kahali-halina kahit ikaw ay lingid sa aming mga mata. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo ng walang umpay sa kalangitan, kami nagbumunyi sa iyong kadakilaan. Silohod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya sa pamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya. Pinaghati-hati niya yon, iniabot sa kaniyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayun din naman, nung matapos ang hapunan, ninawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo ng bagot walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin." Tumayo na po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ng pag-alala sa pagkamatay at muli pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tinialay namin sa iyong tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan.
kami nagpapasalamat dahil kaming minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Pakumbabang sinasamo namin na kami makikinabang sa katawan na dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Amalingapin mo yung simbang naganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaysa ni Papa Francisco naming Papa at ni Jose naming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayon din ang lahat ng mga pumanaw, lalo na po pinalala sa amin sa misang ito. Kawan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawan mo pag napatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mal na Birheng Maria na ina ng Diyos, kaysa ni San Jose ang kanyang kabiyak ng dibdib, kaysa ng mga apostol at lahat ng mga banal na namoy dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamagitan ng iyong anak naming Panginoong Jesucristo. Sa pamamagitan ni Kristo kasama niya at sa kaniya, ang lahat ng parangal at papuri sa iyo, Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Bilang mga magkakapatid, dasalin natin ang panalangin tinuro sa atin ni Jesus. Hiling namin kami yadiya sa lahat ng masama, pagkaloban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananapikan ang dakilang pagbabalik ni Jesucristo ngaming tagapagligtas. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa mga apostol,
Kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, pinagkakalob ko sa inyong aking kapayapaan. Huwag mong tungayan ang aming mga pagkakasala, kundi ang pananampalataya ng iyong simbahan. At pagkaloban mo siya ng kapayapaan at pagkakaisa, ayon sa iyong kalooban, nabubuhay ka't nagahari, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay lagi sumainyo lahat. At sumaiyo rin. Ipunin niyo ang kapayapaan ni Kristo sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsiluhod po ang lahat. Narito ang Kordero ng Diyos. Narito si Jesus na Nazareno na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad ang mga tinatawag sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng Amen, pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pari o ng lay minister. Sumunod po tayo. Maraming salamat po. Just is there, Lord.
Bakit pa ba mga pastor at struktulan ang saya? May balita na natin at awit nyo'y kay ganda. Magkakaroon po tayo ng second collection para sa Disaster Relief Fund na ipantutulong na ating simbahan sa mga naapiktuhan at nasalanta ng mga sakuna at kalamidad. Tumulong po tayo. Announcement, ipinabibigay alam po sa lahat ang schedule ng mga misa sa darating na January 8 at 9 ay ang mga sumusunod. Sa January 8, 2024, Lunes po, mag-umpisa ang 33 masses sa ganap na ikatatlo ng hapon hanggang ikalabing isa ng gabi, oras-oras. Sa January 9, 2024, Martes, sa ganap na ikalabing dalawa ng hating gabi, hanggang ikalabing isa ng hating gabi, oras-oras. Ang Grand Fiesta Mass ay sa January 9, sa ganap na ikalabing dalawa ng hating gabi sa Luneta Grandstand, at ito ay pamumunuan ng kanyang kabunian, Jose Cardinal Advencula, Arsobispo ng Maynila. Makiisa po tayo sa gawain ito. Maraming salamat. Inihandog po ng simbahan ng Quiapo ang Nazareno Medallion. Ito po ay magkakahalaga ng 20 pesos. Ang mga ito po ay mabibili lamang sa ating parish office. At ang oras ng finance office ay ang mga sumusunod, Lunes hanggang Huwebes at Sabado, alas 8 ng hapon. Alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Kapag Biyernes at Linggo, alas 5 ng umaga hanggang ikawalo ng gabi. Mayroon po tayong mga booth na malapit sa BPI Quezon Boulevard. Kasabay po ng pasasalamat ng Basilica Minor at ng mga pambansang dambana na Jesus Nazareno sa inyong mga tulong at kabutihan, ay muli naming panawagan ang inyong donasyon tulad ng bigas, noodles, dilata o canned goods, instant coffee, sabong panligo at panlaba at bottled water. Para sa patuloy nating pagtulong sa mga kapatid nating higit na nangangailangan, lalo na sa panahon ng kalamidad at sakuna. Maraming salamat po. Pagkatapos ng misa, uwiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar, tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo.
Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Minor at Pambansang Dambana na Jesus Nazareno. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, ang ipinagkaloob mo ng aming pinagsaluhan ay mapakinabangan nawa namin araw-araw upang sa pagtanggap namin sa iyong ibinigay kami paging dapating maging hain sa iyong kailanman sa pamagitan ni Jesucristo na nabubuhay't nagaharing kasama mo at ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Bago po tayo tumanggap ng huling bendisyon at ang panalangin sa pong Jesus Nazareno, ulitin nga po natin, nais kong makita si Jesus Nazareno. Ipakikita ko si Jesus Nazareno. Si Jesus Nazareno, maka-Diyos, maka-tao. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Manalangin tayo. Mahal na pong Jesus Nazareno, iniyag mo sa pamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kailangan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo. Makamtan nawa nilang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga daladala nilang mga imain at dasalan. Sa pamagitan ng bendisyon na ito, naway maalaala nila mga pangako nila noon sa binyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpasawalang hanggan. Amen. At pagpalay kayo na makapangyarihan Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang ating misa. Humayo kayo. Ipakita si Jesus Nazareno. Salamat sa Diyos.